Ang lulutuin natin ngayon ay daing na bangus. Yung ating mga ingredients ay isang medium size na bangus, boneless na siya. Isang buong bawang. 1/4 cup ng vinegar. Kalahating kutsaritang salt with crushed black pepper. Ang susunod natin gagawin ay kuha lang tayo ng ating bowl. Paghahaluin lang natin lahat ng ingredients. Vinegar, yung garlic, yung crushed black pepper, tsaka yung salt. Haluin lang natin ito. After nating mahalo lahat yung ating ingredients, ilalagay na natin dito sa ating bangos, sa ating boneless na bangos, yung ating vinegar. Marinate natin siya overnight. Ilalagay lang natin ito siya sa refrigerator. Ito na ngayon yung ating daing, yung ating minarinate na bangos. Susunod natin gagawin ay piprituhin na natin siya. Ang una natin gagawin ay magpapainit lang tayo ng ating kawali. Tapos lalagyan lang natin ito ng oil. Pag mainit na yung ating mantika, pipitin natin yan dito yung ating daing, ating bangos. Low fire lang siya para hindi siya talsik ng talsik. After natin ma-prepare for 5 minutes yung kabagang side, piprituhin lang natin yung kabila. Ito na ngayon yung ating daing na bangus.